What's up mga kamams and mga kapaps, and welcome once again to my channel. And today I will be teaching you how to create or record a presentation in our PowerPoint with webcam. So habang nagre-record tayo ng ating presentation, habang nag-i-slide siya, nakikita rin yung ating mukha habang tayo nagdi-discuss or nagsasalita. So yun. Okay, para malaman at matutunan nyo kung paano gawin ang sinasabi ko, ipagpatuloy lang ang panonood nyo. Okay, let's open a PowerPoint presentation. So, for example, I choose this one, which is animated text, as my PowerPoint presentation. And then, just go to recording tab. So what if you don't have a recording tab on your tabs on the upper part of your PowerPoint presentation? Just right click doon sa bakanting space ng ribbon nyo. Like for example, nasa home tayo. Right click lang tayo doon, dyan just click customize the ribbon. And dito sa customize the ribbon, makikita natin yung mga tabs. Diba? We have the home, insert, and so on. Makikita din natin dyan yung recording. So, i-check lang natin yung checkbox. So, sa akin naka-check na siya kasi nga, it's already on my tab. And just hit OK at mapupunta na siya doon. So, meron na tayo nito ngayon. So, nandyan yung mga icons. So, we will going to click record slide, show, record slide, show. So, under dyan, pwedeng record from current slide or record from the beginning. Kung dun sa pinakasimula o dun sa particular na slide kung saan nakaklik yung iyong presentation. So, gawin natin yung click from the beginning. So, once you click that, so it's automatic. Teka, buksan ko lang ilaw ko. Wow. Okay. Once we click that, automatic. So, ayan, meron tayong nakikita nyo na ako, no? Pwede, pero pwede rin niyang mawala. Ayan. Okay? So, meron tayong record. Meron tayong stop button. Meron tayong replay button. Then, we have the notes. Kung saan nakasulat yung mga notes na nilagay natin in every slide. Para tayo ay mag-guide. And then, the settings for the microphone and our webcams. Kung anong gamit natin. Ang gamit kong microphone ay galing sa MP-USB Audio, hindi sa aking laptop, at ang gamit kong camera ay yung laptop camera ko, which is the HD webcam. Yan. And then, meron tayong dito, previous and back slide. And then, meron tayong timer dito in every slide. Okay. And then, we have this colors para sa ating pen tool and ating highlighter tool. So, pwede tayong magsulat dyan. Diba? Bilugan, no? And then, highlightan. Like, for example, i-highlight to. I-highlight yan. So, pwede rin natin siyang i-erase. Just click it. Click it. Ayaw maklik yun. Click it. And, wala na. So, pwede natin siyang magamit habang nagdi-discuss tayo. And then, ito ay para sa ating microphone. If we want to record kasama boses, then video, of course. And, para makita tayo. Yan. Oily ng mukha ko. So, yan. So, just click lang to. If you want to record, eh, ito. Ito pala. For the next slide to. Halimbawa, andyan yung mukha ko. Yan. Then, let's just click record for us to record in 3, 2, 1. Okay, so pwede ka nang magsalita dyan, mag-discuss. Then, click this one habang nag-discuss ka. Number 1 is add your detailed text here. Like for example, nag-discuss ka na, no? Pwede ka rin tumingin syempre sa camera, wag puro sa slide para at least meron pa rin interaction doon sa iyong audience. And then, click for the second, the third, the fourth. So, itong slide sample na to, meron na akong binigay na tong free template. Pero yung sa wheel or dun sa ruleta ay wala pa. Ayan. Like, for example, kailangan gusto mo itago mo na yung sarili mo. Ayan. Tinago mo na. Then, click to the next slide. So if you notice, ito yung oras natin ha, yan yung oras natin. If you notice, nagbago ulit, naging 1, 2, 3. Kasi ito yung segundo or time every slide. Ito as a whole, yung over. Okay? So ito yung ruleta. Kung gusto nyo magkaroon ng ganito, comment lang kayo sa comment box below if you want to have this kind of tutorial na ruleta. No, kung saan magagamit natin, like for example, tayo ay magpaparecite sa ating mga estudyante. Ito yung ginagamit ko sa loob ng classroom kapag may recitation ako, lalo na kapag ayaw nilang magtaas ng kamay. So, kiklik lang yung wheel, isang click, then another click, and automatic siyang mag-i-stop. So, like for example, natapat siya kay chorus. And then the other, halimbawa, dalawang mag-recite sa'yo, click lang ulit. Ang susunod ay si, halimbawa, si chorus pa rin, isa pa. Halimbawa ay si Sora. Ayan. O, tatlo halimbawa. The other one is De Los Santos. So, yun, pwede mo siyang gamitin as your way para sa recitation. So, kung gusto nyo po ng tutorial na to para sa ating ruleta ng kapalaran, comment lang po sa link below para sa comment box below na para po sa ganitong klaseng tutorial. Ayan. And then, tuloy pa rin siya sa nagre-record. So, naka 1 minute 30 seconds na tayo sa slide na to. And once we click to the next slide, magzi-zero siya ulit. Tignan nyo, magzi-zero siya ulit. Ayan. And then, timer. Pero yung timer sa ilalim, tuloy-tuloy. Ayan yung duration ng iyong pagre-record or timing ng presentation. Halimbawa, pakita mo uli yung mukha mo, nagsasalita ka. And then, for the procedure one, this is ganyan, ganyan, habang di-discuss ka, and so on, and so on. So, yun. And then, after that, pwede mo na siyang i-pause. Pwede mong i-pause. Pwede mo rin siyang i-stop. Eh, pwede mo nang i-stop. Ayan. At pwede mo na rin i-replay if you want. Ayan. Mag-zero siya ulit. Naka-camera off. So, pwede ka nga. Ayan. And then, timer, pero yung timer sa ilalim tuloy-tuloy. So, pwede mo ma-preview. Pag-record or timing ng presentation. Halimbawa, pakita mo uli yung mukha mo, nagsasalita ka. And then, for the procedure. Yan. So, pwede mo siyang ma-preview. And then, after that, X mo lang siya. X. Okay? So, pag in-X mo siya, automatic recorded na yun. Okay? Recorded na siya. And then, kapag i-convert na natin siya into video. Okay, pag i-convert na natin siya into video, go lang tayo sa file. Click file, then click export. Actually, naturo ko na to doon sa features ng PowerPoint. No? Then create video. And then pili tayo dito kung ano yung resolution na gusto natin sa ating PowerPoint presentation na i-convert into video. Sa akin, full HD lang. Pero mas mainam kung Ultra HD. But the problem with that, medyo matagal nga lang sa pagsisave. Pero yung quality naman nung video is talagang napakalinaw or napaka-sharp. So, dito lang muna tayo sa full HD. And dito, di ba, since nag-record na tayo, we will just choose use recorded timings and narration kasi nga nag-set na tayo ng narration or nag-pre-record na tayo. Pero kung wala pa, pwede natin tong i-click record timing and narration. Okay? And then kung ayaw naman natin, ito ang i-click natin, don't use recorded timing and narration. Pero dito pipindutin natin ito. Pero kung ang pinindot natin ay ito, pwede natin siyang palitan to, yung second spans on each slides. So, kung ilang segundo, halimbawa, on the first, on each slides, meron siyang 5 segundo. Ganun. Pero sa atin, since meron na tayong ni-record, ang i-click natin ay use recorded timings and narration. Then, after that, i-click lang natin ang create video. And then, automatic mag-save na siya. Halimbawa, animated text, save natin sa desktop para madaling makita. Click save. And, yun na. Makikita nyo sa ilalim. Saving na siya. Garang na itsura ko dito. Tapakan natin ang bibig. Ayan. Record na yan. Pati yung video na ginawa natin, nakasama na doon. Okay, hintayin lang natin mag-save. So, it will take time para mag-save. Especially, depende kung gaano kahaba yung presentation. Like, for example, maraming slides yan. At mataas pa yung resolution na pinili natin. Mas matagal ang saving niya. Okay. So, let's just wait. And let's check. It's already saved. Check natin siya. So, ito siya. Text animated or animated text. Okay. So, pwede ka nang magsalita dyan, mag-discuss. Then, click this one habang mag-discuss ka. Number one is add your detailed text here. If, for example, nag-discuss ka na, no? Pwede ka rin tumingin syempre sa camera, wag puro sa slide para at least meron pa rin interaction doon sa iyong audience. Click for the second, the third, the fourth. So, itong slide sample na to. So, it's already recorded. So, na-save na nga natin siya. So, that's the way how we're going to record our own presentation with matching webcam. If you enjoy watching this video at marami kayong natutunan sa ating video na to ngayon, don't forget or hesitate to like, give a positive comments, and share this video, and of course, subscribe and hit the notification bell for more new videos and updates. Thank you so much and bye-bye!